Hi mga sis! Welcome back to my channel. With today's episode, I'm going to do this look. Girl, Koreana tayo today, oh. Gusto mo yan? So wala nang paligoy-ligoy pa, let's move on to the video. So ayan guys, ang first step ko ay mag-aano muna ako ng pes. Mag-moisturize or mag-toner muna ako para hindi naman ganun ma-damage ang ating skin, diba, sa ating mga makeup na ginagamit. So, let's start with the toner. Ang gagamitin kong toner is itong Nivea Mattifying Toner. Napakaganda nito, guys. Ayoko lang dito, guys, yung amoy niya. Amoy siyang parang amoy matanda, ganun. Parang iimbalsamuhin na si Watashi. Charing! Pero ang fresh niya sa mukha. Ayan, nakikita niyo ang aking mga redness at kung anik-anik. Sobrang ang laki ng eye bag ko. Okay. So, ayan, tapos na tayo mag-mattify ng face. Ang susunod nating gagawin is itong professional ang ating primer sa ating face. Nalagay na natin siya. So, ayan. Ganyang amount lang ang lalagay natin. Ang ganda nito, guys, lalo na kapag malalaki yung mga pores nyo. Wala, nasa na yung salamin. Ito. Nalagay lang natin siya dito sa ating nose, kung saan malalaki ang ating pores. Diyan. Kalat-kalat niya na. Next, punta na tayo sa ating foundation. Ang gagawin natin, ang ultimate favorite kong foundation, itong L'Oreal Infallible Stay Fresh 24 Hours. So, ayan, I'm done with my liquid foundation and foundation. So, ang gagamitin natin naman next is ang Maybelline New York, ang Fit Me Concealer nila in the shade of light. Yan. So, ang gagamitin nating pang set is itong L'Oreal Paris Infallible Pro Matte, yan. In the shade 100. Ito na yung, alam ko, ito yung pinaka-lightest shade nila. So, ayan. Isiset na natin itong malaparangga ng pes. Ako yung ating pes. Ang lambot-lambot pa niya, charing! So, ayan, tapos na tayo sa ating pagsiset ng pes. Punta naman tayo sa ating eyeshadow. I'm going to use my Burgundy x 9 by MAC. Favorite ko tong na to. Palette na yan, ayan. O, diba? Boo! So, ayan, mag-start na tayo sa ating eyeshadow. Unang gagamitin kong shade is ito yung nasa gitna. So, ito yung light, pinaka-light sa kanila. Although, ito naman yung pero ito mas maganda siya pang base. So, ayan, ang gagamitin kong brush is ito. Anong brush na ito? Galing pa ng Divisoria. Charing! Divisoria lang naman. So, ayan, ilalagay lang natin siya dito sa ating sa ating mata. So, huwag naman tayo masyadong overlapping sa eyeshadow dahil kasi ang mga Koreana, halos parang wala silang makeup, diba? So, hindi naman tayo Koreana, kaya wag umasa. Charing! So, ayan, ang next shade na gagamitin natin is ito. Ayan yung medyo, ano ba to? Parang brown na may shimmer. Ang gagamitin kong brush is itong parang small angled brush. Dito lang sa ating outer B. O, diba? Dito. Diyan lang natin siya ilalagay. Huwag tayo masyadong OA na hanggang dito sa... Dito lang yan. So, ayan, tapos na tayo sa ating, ano ba yun, parang hindi nata Koreana to. O, diba? Pagkayari natin yun, ang gagamitin natin shade naman is ito. Yung pinaka-light, yung may shimmer na. Lalagay lang natin siya sa, dito sa center ng ating eye. So, ayan. So, ayan, next naman dito naman sa ating, sa baba, sa lower lash line. Ang gagamitin natin doon is ito. Nasa gitna. Konti lang. Lagyan lang natin siya ng konti dito. Hanggang dito lang, hindi tayo abot dito. Dito lang. Buong yan. Gamit ko palang
niyang brush is itong FS in the, number 14. Actually, pang-kilay ito eh. Ito lang yung nakita kong brush na carry na. Ayan, hanggang dito lang. Huwag niyong kakalimutan guys, importante talaga mag-blend na mag-blend. So ayan, next mag-eyeliner na tayo, magwiwing ika nga ni Michelle di magtutungkil. O, diba? Then I'm going to use my Everbile na glitter eyeshadow. So ayun, nagawa tayo ng malakat eye kasi ang mga Koreana is mga singkit talaga yung mga yanday. So ayan. Medyo tayo tayo dito guys at magdadasal. Charing! Start tayo dito. So ayan, nalagyan na tayo sa ating lower lashes. Maglalagay na ako ng false lashes and gagawin ko na rin tong isa kong mata upcam. So, see you guys later. So, ayan mga sis, tapos na tayo sa ating bababong na false lashes and eye makeup. So, dumako naman tayo sa ating kilay. Ang gagawin natin kilay today is parang straight lang na brows. Kasi di ba ang mga Koreana, mga ganun kilay nila parang straight lang ganyan. So para sa ating kilay, I'm going to use my Redhead by MAC in the shade AC5 in ba yun? Tsari! So, let's move on na sa blush on. Ang gagamitin kong blush on is itong sa Everbile na lang. In the shade of Raisin. Raisin. Gagamitin kong brush is ito, yung kabuki brush. Ilang tangan niya. Diba mga rosy cheeks ang mga Koreana? So, i-achieve natin yon. So, mag-contour muna tayo ng ating nose. Ang gagamitin kong pang-contour na lang ng ilong is ito na lang ulit yung palette na ginamit natin kanina. Yung, ayan, yung shade na yan. Gagamitin natin pang-contour ng ilong. Kasi di ba ang mga Koreana, maliliit ang ilong. So, hindi tayo pinagpala ng maliit ang ilong. Mag-contour na lang best. So, next, magpunta na tayo sa sa highlighter. Ang gagamitin kong highlighter is itong Dazzling highlighter from Sparkle Cosmetics. So, ayan. Gagamitin kong brush is ito. Yung maliit na version nito. Ah! Yes! Mga Korean, glowy yung skin nila. So, kailangan, huwag tayo papakabog, mams. Huwag tayo papakabog, sis. Very wrong. So, ayan. Sabihin nila, give me that glow. Yes! Sa nose bridge. So, let's move on na sa ating lipstick. Ang gagamitin kong lipstick is ito. From Maybelline din siya in the shade Clay Crush. Yan natin siya. Maglalagay lang ako dito sa center lang. Tapos, ikakalat ko na siya ganyan. Powder para dito sa ating outer. Kasi di ba ang mga Koreana, maliliit lang ang labi sa akin. O, sis! Ano na? Wala ko na itong powder na ginamit natin kanina. Saka, blending sponge para sa outer. So, sarado nyo lang yung bibig nyo. Ayan, o, diba? So, ayan, tapos na tayo sa ating makeup. Yes, glow. At magpapalit na ako ng damit. So, ayun.
At magsusuot na rin ako ng ating wig. Wig snatch, darlings! Ayan, magbabalik ako sa'yo. See you guys later. 엉덩이 빵빵빵 남자들은 탐탐탐 내 입술 냠냠냠 어디 가도 당당당 등장은 짠짠짠 띠자 띠자 팡팡팡 디스코 팡팡팡 Hello bitches So, ayan na nga guys. This is the final look. Sana nagustuhan mo tong video na to. So, give me a thumbs up if you like it. If you don't like, don't forget to follow me to all my social media accounts.